iba. Sa mga bintana ay anong ganda. Ang dakilang araw na ito'y lubhang mahalaga. At Pasko na. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal kay sanagutan san labi. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ni paparungtar sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo da sayang kabwasan Makterion Lingkora Timog ti Pangasinan Dennis Mojares kay bamad si kapaborito Errol Horado kanyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes Pizza 8 at bulan na September 2025 108 days to go before Christmas. Jada saray ulo na balita ed lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Minor de edad ya high value target asakote 1.2 million piso ya kantidad na shabu asamsam. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duwaran empleyado na convenience store binugbog na duwaran abwak ya lalaki.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki ng itilak na motorsiklo dyan Police Station, Kinasuan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. BA inaresto lapod kason adultery. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Alias waranta impar si B. Ada 61 anyos ya laki. Ya walaan na kason rape pada korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jada balita ada nasyonal. Tinakuya kwarta flood control ipawil unong ada CBCP. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. DPWH sa Undersecretary Cabral timbawag ng lakson ada budget insertion. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Ita milyon na piso yapikin na plastic akumpiska na NBI. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Siyamiran na contractors ang iter na campaign fund. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Legal Counsel ng Joseph C. Imapila at the Bureau of Immigration ya igalang sa desisyon na korte. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:12 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Imparsibe na San Carlos City Police so alias waranta o baresa laban sa 61 anyos siya laki na walaan na kason rape. Oras na alas 10:46 na kabuasan na ninyawat na kabiyangan otoridad so alias waranta o baresa Yada Bureau of Jail Management and Penology BJMP Barangay Pagal, San Carlos City laban at suspect ya kinabatingaran niya Arnold Mondares di Malanta sa may alias warrant of arrest so walay pitsaton Agosto 30, 1994 makalanoro da kason na molestya o rape ya wala da silong na criminal case number SCC 2092 SCC 2093 SCC 2094, SCC 2095, tan SCC 2096, walay inrekomendang piyansa at kantidad na 20,000 pesos. Sa rekabiyangan otoridad su timumbok at porsiso at impana parisibihin na alias warrant of arrest panamuglay na impangalan na alternative recording device tan worn body camera. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Inaresto na taklay na uloy sa 32 anyos sa BA makalanura da kason adultery. Kinabal sa nareston suspect garanton na Marites Rosal Lumibaw na barangay Alacan, bali na Malasiki, Pangasinan. Si katoy naresto at oras na alas 9 na kabuasan base ada warrant of arrest sa impaaksyon na korte ada kaso na adultery ya walad criminal case number 7978 tan si katoy hanggang na korte ya mampiyansa kantidad na 36,000 pesos sa may impangresto ada suspect sinalaan na body worn camera dan alternative recording device sa may suspect so wala ad kustodiya na Malasiki Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki ang itilak na motorsiklo inaresto at bali na Manawag, Pangasinan. Kinabat sa narestong suspect at ngaranton na Edmark Abiliera Paragas, 39 anyos. Diyan investigasyon na pulis
Alas 8:30 na labi, sinita na sa raya otoridad sumutorsiklo lapod ang gapoy plaka ng tinapatan so abitla na laki no walay dokumento to na bunbun bangbalot ang gapuso ni panengneng tunya. Ang ibulos na ang sasakit ya salita so abitlan sospek kada sa rekabiyangan otoridad kaya si katuy inareston tampol tan kinasuan na insunggay na resistance and disobedience base ad Republic o base ad Article 151 ad Revised Penal Code sa may suspect sinawit jad Manawag Community Hospital yan ipasilong ad medical examination taninawit jad police station for proper documentation and proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Duwaran lalaki ya empleyado na sa Kuya Convenient Store jada Barangay Santa Maria West, San Nicolas, Pangasinan. So binubuntalan na naagakabat ya suspect kinabat iray biktima ngaran ya Pedro Pascua Corpus 23 anyos tan Mark Miguel Pablo Soria 19 anyos. Yag ginawan investigasyon ng pulis yad oras na alauna 20 na palbangon limoob sa duwaran nagakabat yung lalaki ya wala dasilong na impulensya na anak na nasikaray man bayar na inaladan na grocery item at the counter biglan si karay manayag-uyag tan biglan binuntalan at lupa iray biktima. Saraya suspect so bati kayari na insidente laga niya sa biktima so akagamor na sugat jad lupa tan si karay nawit jad Tayug District Hospital pen na tambalon so agamoran tan sugata. Sayang kaso so in the flow gada barangay level laga niya lagaran sa approval na management piyan na ningningan so CCTV footage. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Minor de edad ya high value target asakuti na otoridad at ginawan illegal drug bypass operation yaing kasana sa kabiyangan na Dagupan City Police tan Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Sa may minor de edad so residente na Amado Street barangay Tapwag ang syudad na Dagupan. Ya si katoy dinigkam ya tampol at oras na alas 12:33 napalbangon jad barangay Tambak syudad na Dagupan. Asam-samad 5 na suspect. So duwaran na not tied transparent plastic sachet yan ang karga na shabu. Sa kaya hit sealed transparent plastic sachet yan ang kargamot na shabu. Sarayan na shabu so manbulat na 185 gramo tanmang kantidad na 1,258,000 piso. Sa kaya brown na bag ya walay markaton mercury drug. Sa kaya plastic bag ya walay markaton Wow Mobile Center. Sa kaya genuine 500 piso bill tan 180 ya pirason 1,000 bodol money. Sa may suspect so inawit jad Dagupan City Police for proper disposition. Kaso ninsungkay na Section 5 Article 2 na Republic Act 9165 so insigap jag korte laban ed abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na katibukulan niya balitad lokal antis tayo ng dapag adasare balitad nasyonal wajan ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo mga kapaborito? Abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168
0917-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyan na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:21 na po ng umaga. 6:21. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Mariing kinondena ng maimpluwensyang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang korupsyon na may kinalaman sa flood control projects sa bansa at nananawagan na may balik ang perang ninakaw mula sa mga mamamayan. Sa isang pastoral letter, nananawagan din si CBCP President at Cardinal Pablo Virgilio David ng accountability sa private contractors at financiers, legislators, district engineers, government auditors at political patrons na inilarawan niya bilang multi-layered na sistema ng graft sa bansa. Kinwestiyon din ni David ang kredibilidad ng Senado at Kongreso na nag-iimbestiga sa issue dahil sa posibilidad na ilan sa kanila ay may kinalaman dito. Binigyang din pa ni David ang tunay na hustisya ay higit pa sa pagpaparusa sa nagsabuatan sa korupsyon. Kaugnay nito, hinihikayat niya ang mga kabataan na gamitin ang kanilang platform, partikular na ang digital space, upang ilantad ang kawalan ng hustisya, magbahagi ng facts at magdemand ng reforma. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Pinangalanan ni Senator Panfilo Lacson nitong linggo ang isang opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH na di umano'y tumawag sa isang senador na magsagawa ng maagang insertions sa panukalang pambansang budget para sa 2026. Ayon kay Lacson, nagpakilala ang DPWH executive na si Undersecretary Cabral sa isang staff ni Senate Minority Leader Vicente Soto III makalipas ang halalan sa Senado noong Mayo. Hiningi umano nito ang nais nilang ipasok sa National Expenditure Program o NEP sa 2026. Nakalista sa website ng DPWH si Maria Catalina E. Cabral bilang Undersecretary for Planning, Public-Private Partnership and Information Management Services. Nagsimula ang budget call noong January 2025 at malamang matapos ng Hunyo. Para may pasa ito sa Kongreso sa loob ng 30 araw matapos ang SONA ng Pangulo. Ibinunyag ni Lacson na may nakita siyang daan-daang distinct na entry sa record ng DPWH, kabilang ang 660 item na parehong proyekto na tig 100 million pesos ngunit walang malinaw na stationing o description. Maaring ito rin ang dahilan kung bakit nananawagan si Executive Secretary Lucas Bersamin sa Kamara na pakinggan ang panawagan ng publiko para sa buong pananagutan at linisin muna ang sariling bakuran. Radyo Pangasinan. Almusal Balita. Samantala, kinumpirma ng Commission on Elections o COMELEC na may natukoy pa silang 9 na contractors
na nag-donate sa kampanya ng ilang kandidato sa 2022 elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang mga naturang contractors ay nagbigay ng kontribusyon sa mga senador at mga kongresista. Gayon din sa political parties at party list groups. Natuklasan din umano ng COMELEC na may isang kontratista ang nagbigay sa 3 na kandidato. Mayroon din namang isang kandidato ang nakinabang sa 3 construction company. Una nang sinabi ni Garcia na nasa 31 na ang contractors na natukoy nilang nagbigay ng campaign donation sa ilang kandidato sa 2022 polls. Ang listahan ng mga naturang contractors na posibleng nagbigay ng donasyon sa mga kandidato sa 2022 elections ay naisumite na ng COMELEC sa House Committee on Appropriations. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, may kabuuang tinatayang 8 million pesos halaga ng mga peking produkto ng bag ang nasamsam sa isinagawang pagsalakay ng mga ahente ng National Bureau of Investigation o NBI sa ilang tindahan sa Pasay, Maynila at Bataan sa magkakasunod na operasyon na iniulat nitong Sabado. Sa ulat ng NBI Intellectual Property Rights Division kay NBI Director Judge Jaime Santiago, August 20, 28 at 29 nang isagawa ang mga pagsalakay sa mga tindahan gamit ang search warrant sa 3 lugar. Nagugat ito sa formal na reklamong idinulog ng kinatawan ng JanSport trademark nang mapigilan ang pagkalat sa merkado ng mga peking bag at paglabag sa Section 155 o trademark infringement kaugnay sa Section 117 ng RA 8293. Nasamsam ang nasa 4,555 na piraso ng assorted products na nagtataglay ng JanSport trademark na aabot sa halagang 8 million pesos na mahigit. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nananatili pa rin ngayon sa kustudiya ng Bureau of Immigration ang negosyante si Joseph C. Sa kabila ng naging utos mula sa Taguig City Regional Trial Court, Branch 271 na inanunsyo noong September 4, 2025 na labag sa batas ang kanyang pagkakakulong at ipinagutos ang agarang pagpapalaya sa kanya. Ayon sa legal counsel ni Joseph C., binigyang diin ng Korte Suprema na dahil sa buhay at kalayaan ang nakataya, hindi dapat ipagpaliban ang habeas proceedings at dapat isagawa kaagad ang pagpapalaya dahil walang jurisdiksyon ang Bureau of Immigration na i-detain o i-deport ang isang mamamayang Pilipino. Pinanindigan niya nito ni C ay isang mamamayang Pilipino na nagpapatunay sa mas mataas na probative value ng kanyang birth certificate at Philippine passports sa Alien Certificate of Registration Records o biometrics lamang. Ang pagpigil niya sa pagpapalaya kay C ay labag sa batas na pagsuway sa judicial authority at pag-abuso sa kapangyarihan at ang ganitong pag-uugali ay sumisira sa hustisya at iisa lang ang legal na landas, ang agarang pagpapalaya kay Joseph C. bilang ganap na pagsunod sa utos ng trial court. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin, alas 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang irang balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang irang sunata. Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity.
Yakult! With proper diet and exercise, Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult Everyday, everyday okay. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gasset, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912 802422 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nagnawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang kagabi garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Yakabwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkora, Timokti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, petsa 8 sa buwan ng September 2025, 108 days to go before Christmas. Kaya't medyo malamig-lamig na rin ang panahon, lalo dito sa announcers booth. Pero mainit-init ang mga balita dahil kaliwat kanan ng mga batikos sa mga proyekto ng gobyerno. Ano mo sasabi mo dyan, kapaborito Errol? Sa mga batikos na yan. Ito kasi napapanahon Kumbaga ito yung natuklasan na may mga anomalya sa flood control projects na yan. Si mismong presidente, Sukin. Kadiskubre satan. Dahil sa ginawa ni Krising Damti at Imong. Isama na si Habagat. Si Habagat, na akurukur imay anomalya. Lapod sa tay ginawan kapalpakan ditan ed say parti Bulacan. Ano inara? Maya may susaraman so unsa sakay met at sa tay issue tungkol da flood control projects wadtan lara tay social media ay mangipopost na saratan niya abitlaran proyekto ang gamanuntan at agda susuyan so sa may putig-putig ingkagawa o agawa at satan niya abitlan na pondo para sa tay pamagawa na flood control. Napagkumun ya saraman so may papuay sa tay social media at ningnuyunda tan susuyunda tan kasi at supay ang implemented satan sa region kasi o district ng kalaut budget sa luyag na Pangasinan, mayamay so saramay na nababasa yo social media. Susuyin nyo no aratan project kasi na sa regional office, implemented regional office natan no implemented by regional office. Siyempre sa contractors kasi at may bidding aratan, may sasali rad bidding undadal rad process aratan. Maya-may sa may nakaukulan ipresenta na sa ratay contractors. Una-unaan may qualification. Qualification, okay. No, atay sa kaya contractor o construction firm at qualified. Okay. Actually, kukutuan datan amin niya mimila maditan. At talagang nananang mo qualify. Kasi say pandumaan na ba ditan irara may mananalo at nananang mo medyo apastakay. Pero sa kaya ngaran pero atan natin at siyempre ipupus yaratan at sa may tatawagan niya may Philippine Government Electronic Procurement System PhilJeps. Yaratan niya abitlaran na pinunduan niya proyekto. Kanya no impusmutan at PhilJeps at nabasa na saramay aramay contractors, particular sa aramay qualified arang contractors ya wala tang manaya ya papabid na sa kaya ahensya. Dito na lang ti may may ibabagak ya
hanggang supa saragto. Correct. Tani, siyempre, akaposod Piljep, Oh. sa gano taga Mindanao. Saragto may... Gano taga Visayas. kasi, kini, Gano taga dito na da Metro Manila. Tatay Piljips at kinitan did the social media na may social account na sa Actually, ahensya. ano yan official website ng gobyerno. Correct. Oh. So nanunong mo ditan, so sa may ipapabidaya ara may proyekto. Ditan bago ka makapila, at sa niya bidding, may undalan ni Rad sa Taykin at ay yung dadampa sa masusing pagsusuri. May ang kontratista. may pre-bid yata Hindi, dumaman. Okay. So undalang ka nangnanganda no sika at kwalipikado ka at sa tanawa Ang damat no walay kapital. Kapital kakayan kapital. mo. Sika at makala nasa tay abitlan proyekto. Kumbaga may wala may May financial capability. Yun nga, yung kapital. Kapital. May track records mo. Track records mo. Nang nangandaratan no sika kasi at may competent kayo, contractor. Aratan susamay na mostly kuno at sara may makakapila ditan ta syempre may kutuan dan so para ratay may bid arara may marakap lagi ginagawa danan saman may matino hangga po'y issue hangga po'y atilak hangga po'y imbatikan correct proyekto siyempre arati contractors mo kasi arati contractors manggagawa project at maggabay may garambasalin ayaw nilang may issue sa kanilang mga ginagawa dahil pag may mga issue siyempre markado ka, di ba? Kaya ayaw din nila na ganyan ayong mangyayari. Kaya wala may king kuno. Engineering district kuno no are may project that agarambasal nan imbeneg. Automatic aglara ipila at bidding. Arami kontraktor. Arami kontraktor. Tas siyempre wala raman niya bad records mo lang kanyan nanangandan talaga arami competent arami talagan marakop so gagawin da eran contractors. Tanay at ibabagam ya competent contractors. Paano tunukin nadadamay eran sa arami matitinoy. Alante, hindi. Kanya lang te atalante. Nadadamay eran issue natan nasising batid national kasi dimad national kasi tampim mo to case at ay flood control issues na particular sa may palpak dan sa Tegos projects actually diman pero jad Pangasinan jad region 1 mananisya tayo talagan matinuray contractors dia so walay issue yara may taga-job Pangasinan contractors ta siyempre kiniaya may home base daya ay so Pangasinan kanyan aapi garanda maong iharatan niya gagawin darang proyekto kanyan dyan sara may kinlanti pero lilinawan tayo say pan kay bata mo yaman ni imbestigad satan talaga man susukisok ta angga po mo ni so ghost project angga po abalitaan ta in fairness malapod nan umpisayan sining bata angga po imbaga tayo walay ghost project pero nang nangantad sayay namaliwa balasahan na may imukalalanti rara may non-file courtesy resignation last week in daulo nan may watad region 1 si Director Tan kaiba arara may district engineers siyempre atan ken may bilang bilang tugon doon sa panawagan ng Pangulo at panawagan ni DPWH Secretary Vince Dizon na kinakailangan lahat ng mga kawani ng DPWH ay mag-file sila ng courtesy resignation
Kaya't nag-file na rin itong si Director Ronil Tan ng Region 1 at mga ilang actually 100% na 100% na daw yung nag-file ng kailang courtesy resignation. Oo. So, yun nga, dito natin makikita na talagang ang gobyerno national ay talagang ginagawa nila yung masusing investigasyon kaugnay dito sa naturang Manumalyan project dyan sa may Bulacan. Bulacan ang talagang tinatarget nila dahil dyan yung nag-umpisa yung mga ghost project saka yung mga palpak na mga flood control. So dito talaga matintinunos jad luyag tayong Pangasinan. Angga po so sa may abalitan tini, wala pa tayong nabalitaan na may mga ghost project dito. In fairness Kaya't yung mga contractors naman dito sa Pangasinan ginagawa nila yung nararapat para sa ganun ay hindi sila hindi sila magkaroon ng problema diyan sa ginagawa nilang mga proyekto. Okay. Kaya't dito kaya sa 4th District 4th Engineering District nag-file na rin ba ng courtesy resignation? Lahat yan, siyempre. Lahat, okay. So, nag-file na rin sila ng courtesy resignation. Ngayon, doon sa tinatalakay natin itong mga naglalabas ng mga balita sa social media, may mga kinukunik sila sa mga opisyal, kinukunik nila sa mga congressman, pero hindi nila inaalam muna kung yung ba implemented by region. Kung region siyempre walang pakialam ang ang nakakasakop. Dahil wala nga yung tinatawag na proper coordination, di ba? Direct na lang. Dumarating na lang yung project from region to local. So yun po yung dyan. Pero pero nauso may word yakin. Yeah. Kaya may proponent. Proponent. Di ba? Sino bang mga ganun yung mga lumabas na sino bang proponent ng project na yan? Sino bang proponent? Pero ang hanapin nyo dyan ay yung Go Project. Ang hanapin nyo dyan yung mga quality yung panggawa. Kasi standard. Kasi dito hanapin dyan. Kasi dito sa Pangasinan, kung hindi ako nagkakamali ay kinakailangan pa natin ng 21 billion piso para sa ganun makomplete natin yung flood control sa buong Pangasinan balag naman na yung nare-release sa flood control siguro 2 billion So malaki pa 2 to 3 2 to 3 billion. So malaki pa yung gagawin. Kahit kung nagkakaroon ng pagbaha, siyempre, natural calamity yan Hindi natin alam kung saan dadaan yung tubig, di ba? Siyempre, yung mga flood control natin na tapos na, yung tubig hindi naman ganyan aakyat doon sa flood control na yun Hindi dyan natatapos. Tingnan mo may may paliwawa to may lima dyan, yan ang pa-interview. Si dating Vice Mayor. May BMK. Lima dyan. Na-issued sa Dagupan. Second to, Asumpal may project. Correct. Asumpal may project, 100% ang gapoy at tibag kwanto. Nampal sa anda, may 10 to may project, di man lang sudanog. Taag ni agawa. Taag ni Asumpal may kasuldungan to. Ay kasuldungan to. May nalatong kontrata balat, Asumpal to. So another pondo lalamat, kailangan na isuldong. Siyempre, danom tanay. Lante. Mananap na dalan to may Mananap na dalan to. Natan,
sa ikwento mat, yung pampaliwawa, Mm. ang gano di malang tayo maksila danom, ang gapoy at tibagad sa may 10 to may proyekto. Correct. Sinalilingtutan. Kaya kahit papano may mga matitino pa rin ng mga kontraktor. Oo, sinalilingtutan. Sa isika, wala luluganan mo. Natandilap ito sa kay lugar. Tuman anak ko sa kay dalanan mo, aga dilap, di ba? Untang tumit itay danom. Atay danom. Atay danom man talaga. Oo. Kaya mananap yung Mananap, talentutan. ya dalanan to. Agla makadalan sa may ken agawa walay proyekto lan asumpal. Agla makadalan di man kanya mananap na may dalanan to. Kanyan atan at taag ni asumpal mo lanti itanya project ano san tayo ang gad pakasumpal to ang gad pakarelease to rate budget awa kanya natanay at agyo ipabalsan amin sa ratay contractors. Dahil meron pa ring matino na mga kontraktor. Oo, merong mga matitinong contractors sa kaya't antayin natin kung ano po ang yung magiging kahinatnan ng issue sa national patungkol dito sa flood control project na yan. At sana ay matapos sa madaling panahon para hindi mapiktuhan po ang mga ongoing construction ng flood control. Mamaya darating na naman ang tag-ulan, mamaya huwag sana darating ang mga kalamidad, huwag sana ipalsayo lamot sa ating contractors yan ang mga gagawa. Ongoing para pa lang po yung mga project ginagawa. Tulad dito sa Dagupan, nabanggit mo ng Dagupan, ilan ang yung dinadaanan ng tubig dito? 'Di ba? 7 water tributaries ang dito sa Dagupan. Ang ibig sabihin niyan, pitong ilog. Ilog, oo. Ang sumasalo sa Dagupan. Correct, oo. So 7, pag umapaw mga yan, siyempre sanang imagine, 7 rivers. 7 rivers. Na naglalakihan. Ang tumbok niya dito sa Dagupan. At itong pagbahan naman, umiikot naman ito di ba? Anong nakarang taon, hindi nabaha ang Dagupan, di ba? Sa ibang lugar naman, umiikot yan. At dala ng global warming po yan. Yung sa ibang bansa nga may binahan na hindi naman dapat bahain. Correct. May disyerto nga na kaya maranom. Yun nga lang nagkaroon nga ng problema doon sa parte ng Bulacan. Kaya pati yung mga ibang probinsya na maganda naman yung ginagawa ng mga contractors, maganda naman ang pag-implement ng mga projects, nadadawit dahil dyan sa nangyari sa Bulacan. Actually, dito sa Pangasinan, wala po tayo naririnig na mga ganyan, ghost project o ano. Kaya't sana yung mga naglalabas sa mga social media, dapat na alamin muna nila, kung saan galing yung pondo, sino mag-implement, at kung region, siyempre walang pakialamang kwan dyan, ang distrito, yung mga congressman dyan. Kaya't itong flood control projects dito sa Dagupan, alam ko, region ang mga yan di ba? Implemented by region. May mga region pero marami ring dito rin sa district. Kaya't ayun nga, huwag natin linlangin yung mga kababayan natin sa pamamagitan ng paglabas sa mga social media. Okay, alas 6:54, Haring Solomon. Rogelio Solomon de la Cruz. Tanga ko kung sino ng Haring Solomon yan. Good morning sa iyo. Sa iba pang mga issue, kapaborito Errol, dahil nga yung patungkol naman dyan sa 4th Engineering District, dahil 4th Engineering District,
Dito sa 3rd Congressional District. Oo, dahil hanggang ngayon hindi pa pumupunta rito yung mismong construction na section. Si Construction Chief. si Construction Chief Engineer Jan Liwanag para maliwanagan ang ating mga kababayan. Nang paliwawala mo at interview, ay liwanag. Anong paliwanag? Ang bilong ni balat, so pagkataros ko, agto ibatan, may kiyan? Anay, Diyan karakter ay imbaga to yan, ang liwanag, interview, yung post mo sa social media. Hindi niya nasabi, wala man lang nabanggit doon sa mga tinatanong nating proyekto. Na o baka naman wala sa kanyang harapan yung mga listing. ang problema, ba't siya nagsasalita ng ganyan? Kaya wala po siyang... Ngayon, ang nililinaw niya daw doon sa may interview, yung project dyan na flood control sa San Carlos tsaka sa Calasiao. Nangingiti ako habang pinapakinggan ko eh. Bakit? Anong sabi? Sabi niya, yung mga sheet pile daw doon, kasi wala yung papalagay sheet pile, at singantam may ngilab. Impalagay, balbalagay space, impalagay. Ano ang patas? Second to the interview, pinatayo kasi wala na daw space. Wala na daw space doon sa Ba't mo pinatayo kung walang space? Hindi, parang nga hindi nakakalat doon sa daan. Ano ba yan? Nagkonta nun, itong ibabagatuyan ng Engineer Liwanag. Hindi maliwanag? Hey! Mamuno, Kimot! Hindi maliwanag? Ipinatayo yung mga sheet pile, nung ano daw ang in behalf of the contractor, siya yung nagsasalita. Oo, kasi ang sabi niya doon, ipinatayo muna ng mga contractor yung mga sheet pile kasi wala na daw space. Walang space. Nakakatuwa ka naman, engineer. Anong ibig mo sabihin dyan? Yan ba sobra yung mga sheet pile na yan? Tsaka hindi ho namin tinatanong kung may ghost project at substandard. Ang sagutin mo, bakit mali yung sinasabi mong numero ng flood control projects mula 2022 hanggang 2025? Malaking bagay ho yan na dapat tama ang inyong sabihin sa social media. Hahanapin ng mga tao kung nasaan yung iba. Biruin mo, 2022, 4 lang ang sinabi mo. Asan yung 12 yung nasa listahan namin eh. Asan yung 8? Metromen. Hindi. Hindi, never naming sinabi dito na may ghost project. In fairness, wala ko kaming sinabing ghost project. So, doon sa records mo, hinahanap lang namin kung nasan yung 8 nung 2022. Dahil yun sa records mo, 100? 133. Sa records ni Jan Liwanag, 104. Nasaan yung 8? Nasaan yung 8 nung 2022? Nasaan yung 31? Ano yan doon? Sheet pile eh. Tapos sasabihin mo sa interview mo? Sheet pile. Sheet pile na nakatayo? Ay pinatayo ng contractor dahil walang space? Hindi, baka naman Tapos bubunutin lang din? Baka naman yung sheet pile nakahiga kaya pinatayo. Ay, sheet pile talaga ang ano ngayon. Kaya, yun, dapat na maliwanagan ang ating mga kababayan, especially sa 4th District, kung ilan talaga ang nasa records nyo na ginagawa ninyong flood control projects mula 2022 hanggang 2025. Yun lang po ang gusto naming marinig at marinig ng ating mga kababayan. Pag nabanggit mo na lahat yan, Engineer Liwanag, pag nabanggit mo kung ilan, magkano at sino ang kontraktor, at mas malagpasan mo pa yung nasa listahan ko, pupurihin ka pa namin dito. Tandaan mo yan. Ito sinasabi namin to. Araw-araw, sasaluduhan ka namin kahit hindi ka namin nakikita. Kahit yung paa mo sasaludo? Kahit pa, hindi, mahirap yun. Pasabay, sabi, buti kung nakaupo. Hindi pwedeng pang saludo yung paa, baka sipain ka niyan. Sige. Ito, Engineer Jan Maliwanag. Bakit maliwanag ang sasabihin mo? Maliwanag. Ibagamad si kami. Ibagamad totoo. Ibagamad sa ating interview. Sansaki mo. Ano san min bantayan tan ang gaano mabayag. Sansaki mo labat. Tay project no iner. No sampiga.
no sope kontraktor tan anton taon. Aha. No nanjay bla may listahan ko, tan na may listahan mo. Tipakan mi ka. Diyan ka muna. Slow clap. Diyan ka muna. Yan. Slow clap. Pag kulang yung records niya, question Ayan, si Engineer Jan Liwanag ay. Bantayan ko may forward that check, ya interview to. Impalagay sa sheet file, tangga po yung space. Yung makapalag kami ko. Okay. Bago Iba nga iyo pa ya, no interview, iba nga iyo pa, yung bagong upong district engineer. Baka pwedeng turuan nyo nga ito. Gaano ba gaano na katagal kaya yan si hindi ko alam, tsaka wala rin akong pakialam kung gaano katagal na yan sa DPWH. Kung matagal-tagal na rin diyan, siyempre alam na niya yung mga dapat gawin, especially siya po yung mahawak sa isang hindi siya yung construction chief. Kaya nga pag sa flood control, construction chief ang may alam. Lahat ng flood control, construction chief ang nakakaalam. Oo, siya lahat yung mga kwan dyan. Actually, mas maalam pa nga dapat ito sa district engineer tsaka sa siyempre, assistant. Kasi nasa lamesa niya lahat dumadaan yung mga flood control projects. Oo, yung mga listing nasa kanya, hindi yung sheet file. Kayo mo, ulitin ko lang mo mayambaganan kin. Ng Senator Pampilo Lacson, Panpilo Lacson. Yung ate Pitsan katag-katag. Ibagay mo sutwa, no, ang turaratan, piano walay silbi to may katag-katag, ya pampipisay-pisayan nyo. Kaya kinan Senator Ping Lacson, atay katag-katag. Kaya sana accurate naman at saka yung detalyado naman, yung sasabihin sana ng mga kawanin ng DPWH, lalong ngayon, ginigisa kayo. Ngayong araw, Monday. Nako, marami na namang manonood sa Senado niyan. Bakit? Sino sa social nakasalang? media. Sino nakasalang? Continuation na sa may kinatan. May flood control. Isasalang na ba yung mga kung dyan? Hindi pa. Ang nakasalang dyan yung mga contractor na naglalakihan pa dyan na involved sa Ghost Project. Okay. Mamaya balikan natin ito si Engineer Liwanag mamaya. Balikan natin mamaya, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iran balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Wag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iran Sonata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. So #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car get the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open
Sunday until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Barber Salon for Men and Women bring out the best in you. They're well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Ginawa nga duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong hanggang ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ay mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Oras alas 7:07 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingkor, Ati Pangasinan, Dennis Mujeres. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating pilot, si Engineer Nelson Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating ng mga hinaing, mga suggestion, opinion, reaction, mangyari lamang po na i-text o tumawag sa 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. Live na live pa rin po tayo sa ating Facebook at YouTube. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Pwedeng dyan tumawag si Engineer Liwanag. Para maliwanag ang kanyang kasagutan. Meron tayong... Wala naman po tayong masamang tinapay kay Engineer Liwanag. Nagtatanong lamang po tayo. Baka sabihin mo may galit kami sa iyo. Wala kaming masamang galit. Ang aming basihan lamang po ang inyong ginagawang statement. Doon po sa sinasabi nyo at sa nalalaman din po namin. Ay meron na nag-text dito basahin natin 0986 1910. Sabi nyo dito Sir, dito sa Port District may mga ipal at may bunjing na may ipal at may bunjing na naglalabas sa social media patungkol sa flood control, sabi niya. Kung sino mang yung sinasabi mo na ipal at bunjing, hindi pa namin alam.
Baka pwede mong sabihin kung sino yun. Ibulong mo sa amin kung sino yung Bonjing. Oo. Ang komentaryo niya naman, ano to? Oo. Ano sabi Ang niyan? komentaryo niya, Port District. Oo. Port District. Port District? Port District, hindi Port Engineering District. Port District. Port District. Pag sinabing Port District, Oo. Dagupan, Mangaldan, San Fabian, San Jacinto, Manawag. Ayan, ang kanya, nasa Facebook niya, about a certain contractor. Kahit na nakikita naman na may transparent yung mga ginagawang proyekto, pilit na binibira nitong si yung nagpost sa social media. Malikot ka ng Sedlap. Malikot. Malikot na Sedlap. Makilot manaya, makilot. Makilot ko ng Sedlap. Ay si Bonjing. Oo, dapat na Supaya kasi, so ibabagadan Bonjing. Kaya nga wala akong idea Ang sangtumbok daw nito, yung ang kinokomentaryohan at sinisisi sa congressman. Oo, Diyan sa Port District itong si ang mga de Venecia. Oo, samantalang ang mga de Venecia naman alam naman natin kaya nandyan sila dahil gustong-gusto ng mga kababayan natin sa Port District dahil maraming mga legacy na nagawa ng mga pamilya de Venecia sa Port District. Yung malinis na adhikain ng mga de Venecia, yung binabanatan daw nitong si alias Bonjing. Oo. Siyempre, yung mga ganitong mga inilalagay niya sa kanyang Facebook page, siyempre, nakakasira po sa isang leader, lalo na maganda ang kanyang ginagawa. So dapat na konsana itong naglabas ng artikulo sa social media dapat yung bumabanat. Yung bumabanat, dapat nilang alamin muna yung punot dulo, kung yan ba ay may mga issue itong mga flood control na yan. Kanino po anong ahensya ang nag-implement ng naturang proyekto na yan? Si Kondajay, komentaryo tuloy dito. Ni isang lupa sa Paso, walang ipinundar ang mga yan out of your hallucination. Kwanto? Heto ka, mega akusa. Lahat ng para sa tao ay binigay sa tao. Kaya nga. Kung katulad kanilang akatok, malamang nung speaker pa sa JDB ay inangkin na nila ang kabuuan ng de Venecia na ngayon ay booming na business district. Nakikita naman yung may punto ito, may punto. Nakikita naman yung de Venecia Highway talagang marami pong mga kasi diyan ang siyempre siksikan na nga dito sa downtown area. Kita mo yung mga naglalakihang establishments diyan. Pupunta sila, lumalabas sila dahil alam nila na booming area yung de Venecia Highway. So itong naglabas ng sa social media parang isa yung agenda nito isa yung agenda nito, 'di ba? Ito yung tumakbo na nung hindi ko alam kung anong posisyon hindi ko mawari kung sino yan yung tinatawag nilang Bonjing ang sabi dito baka ang pag-iisip niyan dahil nga Bonjing daw siya puro korupsyon. Na-master niya daw kung paano ma-perfect. Loko-loko kayo. Paano ma-perfect. Kaya alam kung paano ang makinarya. May nagsabi nga may nagkwento daw na bayaw niya daw ang gumagawa ng infra projects nung siya ay nanunungkulan. Bakit? Nung sila yung nanunungkulan? Oo. Ikaw din kasi ang may-ari nung construction company.
ngayon mapanita. Pero nung panahon daw nila, mas matindi daw ang ginagawa nitong alias Bonjing. Kaya nga hindi paniniwalaan na ng taong bayan, especially dito sa 4th District, yung tao na yan dahil nga alam nila yung kanyang agenda. Alam mo kung ang isang kalaban sa politika, kamo na lang, kahit anong ganda ng ginagawa ng isang nakaupo, walang magandang ginawa sa paningin ng isang kalaban yan. Tandaan mo yan. Never niyang pupurihin yan kahit maganda na. Kahit pinupuri na ng kasama niya sa bahay, kasama sa pamilya, ng mga kaibigan, para sa kanya ang paningin niya, mali pa rin. Dapat sana, kung sino man tong tinutukoy nila dito, dapat naman na makipagtulungan ka na sa mga anak ko po kung papaano natin maibsan yung pagbaha, kaysa yung maninira ka sa kapwa mo na alam mo naman na maganda yung kailang ginagawa. Di ba? So yun ang dyan. Isa sa mga masasabi lang natin dito sa naturang isyong ito. Dahil pati si Bunjing pala sumasakay dito So issue na ito Alam mo yung Bonjing, naalala ko si Jimmy Santos Bakit? Di ba yung pelikula niya? Parang ganun. Bonjing, tapos merong nakatitilya, tapos may gatas na pagkalaki-laki. Imagine mo yung laki ni Pero hindi natin sinasabi na itong ito naglabas hindi, sa social media. Hindi, yun yung pelikula kasi na Bonjing. Ibig sabihin, ang Bonjing, may edad ka na, pero isip bata ka pa rin, mag-isip kung ano ang katotohanan na nangyayari. Di ba? Ayaw mo pa rin isipin na ang kalagayan ngayon, kung ano ang totoong nangyayari, pero ang isip ng Bonjing, paatras. O baka naman itong naglabas sa social media na ito, nangangampanya through social media. Para sa yung simpatya pupunta sa kanya. Paano pupunta yung simpatya sa kanya? Ito. Diba? Huwag, may nag-text na naman. Huwag paloloko sa drama post ng Bonjing. Same old modus, misleading, destructive, at puro palabas. Kaya nga Move on na. Grow up. Wala kang pupuntahan sa ganyan kundi palaging talunan. Naku po. Paya kasi Bonjing. Kaya idea, Masaya. Huwag mo namang bigyan ng Malaysia yung mga magagandang projects na ginagawa ng isang leader. Kung maganda, purihin mo yung mga gandang projects. Buti kung hindi sana taga Port District ito. Oo nga Siyempre, no, Indayo dat aro malugartan, kaiba kad saman. Correct. Kasama ka dun sa pupurihin. Uy, taga dyan ka pala sa lugar na yan. Hindi ka ba proud na isa akong taxpayers, maganda yung ginagawa ng isang leader. So napunta yung binabayad ko na buwis sa magandang mga proyekto. Di ba? Dinapuri pa siya. Dinapuri ka, di ba? Ngayon sana ang dapat na gawin itong naglalabas sa social media na nakikisakay naman. Kung ito na lang, siguro ang may papayo ko dyan. Kung itong alias Bonjing kadami-daming kuda sa social media, mag-file na lang siya ng kaso kung may nakikita siyang mali. Ganun na lang. Mag-file ka na lang ng kaso o i-ombudsman mo. Kaya nga total, sigurado ko na iintindihan nyo naman yung mga batas. I-file nyo na lang, hindi yung gagamitin nyo yung social media. Kaya nga parang paipal ang palabas niya parang paipal. Nga po. Hindi kakagatin ng mga taong bayan yung mga ganyan, lalo na't kilala nila yung apelyido na kanyang tinitira sa social media. Kaya nga. Yung legacy ni JDB. Yun ang titirahin mo hanggang sa sumunod itong si Manay. Maraming magagalit. Hanggang nag-graduate din si Congressman Top. Ang magagalit sa iyo yung mga
naniniwala sa mga magagandang ginagawa ng mga dibinisya, di ba? Ang isipin mo lang, bakit ang dibinisya ay gustong-gusto ng mga taga 4th District, di ba? Yun na lang, yung isang maging basihan. Yun lang ang basihan. Bakit gustong-gusto nila ang dibinisya? Dahil nga maganda yung kanyang ginagawa. Maganda yung ginagawa ng mga dibinisya. Yung legacy nandyan. So, yun sana ang gawin mo, makipagtulungan ka na lang sa mga magagandang ginagawa ng mga public officials kaysa yung manira ka ng isang hindi rin uubra yung hindi rin uubra yung salitang if you can't beat them, join them. Ang tadali ugali to. Correct. Unsan mi ulop? Andila, ang tatiligawan to lang lamang tan in the future, kuan. Hindi rin siya tatanggapin. Ayan, Kaya kung sino man yung sinasabing bunjing dito, dapat na mag-isip-isip ka naman. Huwag yung tira ng alanganin. Ang sinisira mo, hindi lang yung sarili mo, kundi ang buong pamilya mo. Alas 7:21. Good morning kay Josie Kinis. Ayan, magandang umaga sa iyo. Meron tayong mga kwan dito. Reaction. Sige. 09457582. Dapat tumulong na lang kung paano malutas ang baha, hindi paninira sa social media. Tama, di ba? 09863729. Walang magawa sa kanyang buhay kaya sinisiraan ang mga politiko at kontraktor, sabi niya. Bigyan nyo nga ng kontrata yan. Bigyan nyo ng jacket! Baka sakalin tumigil. Ayan. Sabi naman nito, sutil ka talaga. 0995-4829. Tumakbo ng tumakbo hanggang mapagod, matagal nang naninira ang yung credibility niya. Hindi dapat patulan yan, sabi niya. Okay. Sige. Florentino Mejia, open to all interested bidders kung gusto ng KSP yan, makipagbidding, sabi niya. KSP daw. Ang tawag sa kanya. Kulang sa, hindi KSP, kulang sa pondo. Kulang sa pansin? Siguro. Sabi niya, Florentino Mejia, open to all interested bidders, sabi niya. Kung gusto ng KSP na yan, makipagbidding. Anong isasali niya? Yung bayaw niya. Yung bayaw? Siguro. Bernard Parlagas, kung matinong tao yan, dapat inalam mo na kung saan galing pundo, sabi niya. Tamo, nile-lecturean tuloy siya ngayon? Yan. Berhelio Cruz, wala namang ghost project sa Pangasinan. Takot mga contractors hindi lang malulugi kaysa di baling malugi, sabi niya, kaysa manlamang, sabi niya. Di bali nang malugi kaysa masira naman sa gobyerno. Yan ang kanila. Okay, so itong si Bonjing nililectureong katuloy. Kaya dapat grabe naman kayo kay Bonjing. Huwag naman ganyan. Okay. Itinatanong si Engineer Liwanag. Kung ano po siya, construction. Nabanggit namin dito na construction chief siya. Ayan. Construction chief / spokesperson. Hindi, sinabi ko na spokesperson. Kasi siya yung inuutosan nung nandyan pa si District Engineer Gonzales.
Siya na yung nagsasalita. Ngayong nag-resign sila, siya pa rin ang nagsalita. O siya ang spokesperson. Ayan. I assume na siya ang spokesperson. Ayan. Michael Mariado Sugano ba? Magandang umaga. Ronron Santos, isali dapat ang negotiator ng flood control project, sina Saldico at Romaldi, sabi niya. Hindi, nasa national pa yan. Nasa national pa. Justice must prevail, sabi niya. Okay. Yun ang kuan ninyo, reaksyon ninyo, obserbasyon ninyo, nasa inyo yan. Alas 7:25 ng umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Uy, Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, si Councilor Kyle Arthur Barduisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrielio, Councilor Elias Villanueva, Councilor Ardison Soriano, Councilor Manny Datu, lahatin mo na. Councilor Habardani Messina, Councilor Mike Sison, Councilor Jose Lorisco, SK Federation President Ayay Messina, si Liga President Jose M. Paris Jr. Kompleto. Ang gapoy labasto. Ang gapoy nilabsanan. Magandang umaga sa inyo lahat dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dyan sa may Mayor's Office, good morning. At ganoon din dyan sa Vice Mayor's Office, good morning po sa inyo. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, magandang umaga. Si Dr. Felix Domicilio at kay Sir Jeffrel. Good morning kay Madam Ciela. Good morning po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Si Vice Mayor Edgar Itaktak mo Maminta. Uy, Lunes ngayon yung regular session nila, session. Oo, dyan sa Bimaloy. Magandang umaga po sa inyo dyan. Gawon din si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Magandang umaga po sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan, makuli-kuli lang. Nagkanimang go-golf. Ayan, huwag muna kayo mag-golf. Asikasuhin nyo muna yung inyong kwan. Ayan. Good morning po sa inyo dyan sa Barangay Makabito, Kalasyaw. Lahat ng mga barangay family, magandang umaga po sa inyo. Uy, kaya pa yung mga kwan natin? Wala na, yung ano na lang, magpaalam na tayo. Okay, wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kami po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo po nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Dr. Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni Kapaborito RJ Jimenez at Kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Aayusin ko ang sirang kalsada at tatapusin ko na ang baha sa lugar nyo. Gagawa ko